Sino ang hindi umaaray? Sino bang hindi nadadamay? Sino bang manhid at walang pakialam? Sino bang may nais na ma-lockdown? Ang unang sinisisi ay gobyerno. Walang silbi daw ang mga politiko. Ba't di nila tanungin ang kanilang sarili? Sino bang may gusto sa nangyayari? Sa halip na tumulong at magsilbi, puro sila batikos at gusto'y sila ang maghari. Ang mga frontliners, mga buhay na tinakya, ang iba na may puro puna ang gawa. Sino ang mga sumasagupa sa kalaban na hindi nakikita? Kinamumuhian pa sa halip na purihin, pasasalamat ay di magawang sabihin. Sino ba itong mga namumuna? Sino ba itong mga nagmumura? Wala sa tamang lugar, wala sa tamang panahon. Kung manawagan, parang meron silang solusyon. Asan sila? Nandun sa mga lungga, nagmamasid, naghanap ng ipaninira sa kapwa. Sa halip na mag-iisa at makibahagi, upang ang salot ay tuluyang magapit. Sa halip na